I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Ito naman tayo sa terrace. Yung karatula, yan, yung karatulang yan, ilalagay ko rito sa terrace para sa tindahan ng aking asawa. So dito ko na lang siya ilalagay. Tatanggalin ko si Mart Villar. Yan. So yan na mga Francis. Simulan ko muna yung nasa terrace. Tara, samahan niyo po ako. Ha? Ano yung bangin ko?
Hindi ko lang. Kala na kami lang. Hindi ko lang. Ayan mga bro, dito ko na ho tatapusin yung ating vlog. Kaya, so nagawa na natin. Okay na. Yung tinanggal ko po dito, linagay ko naman doon. So siya naman yung parang magiging gate. Hinarap ko na po. Ayan. Pakita ko po sa inyo. Ayan, diyan ko na tinayo yung tarpaulin may bilyar. Siya na yung magiging gate namin. Although, ayan, wala na papasok na hangin kasi nga naharangan na. Ang kaganda lang, safety na. Ayan. So, mga bro and sis, dito ko na po tatapusin yung ating video. Maraming salamat po sa mga nakaabot, nakarating dito sa dulo, doon sa nakatapos sa napakamahabang video. At sana po paki-subscribe po, paki-suporta po yung aking YouTube channel, NF Aqua Official po. Ayan. Sana po masuportahan niyo po ang aking YouTube channel. Paki-click po yung notification bell para po lagi po kayo updated sa mga i-upload ko pong video.